Morning guys! Ayan guys, nagluluto ako guys ng aming pananghalian at pang hatid ko ng baon ng mga anak ko sa school. Ayan. Kasi yung pangatlo ko yung hinahatiran ko ng pagkain. Tapos, kailangan din ng sinabawan kasi nagkasakit yung aking bunso. Yun muna ang priority, puro sabaw. Ang gusto niya. Iluto ang favorite. Ayan guys. Yung sinigang ang aking niluto guys. Sinigang na pata. Binili ko dyan sa San Nicolas Market. Ayan guys. Happy Tuesday guys sa lahat. Ang bilis ng buwan. Matatapos na naman ang November. Magdi-December na guys. Magpapasko na. Kumusta po kayo? Ayan guys, pasensya na guys sa mga hindi ko pa nabalikan. Kasi nga, ako lang ang akong tagaluto, tagapamalengke, nagsusundo, hatid. Pero sa umaga guys, ang naghahatid, asawa ko. Depende na lang pag wala siya. Ako hahatid sa school. Ayan, kanina guys, namalengke kami ng asawa ko. Pagkatid niya ng mga bata sa school, niyaya ko na siyang pumunta ng pang market. Kasi nga, wala na akong frozen na paninda. Namili muna kami. Tapos, bumili din ako ng aking pangdagdag sa sinigang kasi wala akong kangkong tsaka puso ng saging, banana heart. Ayan. Pakita ko guys sa inyo yung aking niluluto na sinigang. Nagsaing na rin ako. Okay, sandali lang guys. Yung aking sinigang na pata. Sinigang na pata. Ayan, meron na siyang puso ng saging, banana heart, may okra, merong radish. Ayan, pata. Yummy, yummy. Templado na yan guys. Tapos, hinaon ko muna yung aking malagkit na gabi. Piprint. Makaka-print ka? Ano daw print, be? May assignment? Kasi lang daw na notebook. At eto guys, yung aking gabi. Malagkit to guys. Bali ito, binili ko guys sa mga katutubo sa San Nicolas. Ayan. Malagkit yung guys. Talagang masarap. Lagay na natin guys. Uy, tandaan lang. Ay! Dali. Ayan guys, nalagay ko na yung gabi. Malagkit na gabi. Yummy, yummy. Ay, sarap nito guys. Yung malagkit na gabi guys. Ayan, malalaki ang hiwa ko guys ng gabi. Para kasi pag maliliit, natutunaw siya guys. Natutunaw yan. Tapos ang lagkit ng ating sinigang. Ayan. Yummy. Hi guys. Dito kami sa sports center ng Villa Angelina. Nag-aaral yung mga anak ko mag-swimming. Kasi meron silang swimming lesson. Tanghali pa lang guys. Late na kami nakapunta dito kasi nagluto pa. Late na rin sila pumunta yung dalawa. Mga 11 something. Kami mga 12 na nakapunta. Dami nagsiswimming dun sa kabilang swimming pool. Swimming lesson. Kasi kung kailan college siya ka mayroong swimming lesson. Hindi alam ng mga anak ko lumangoy. Kaya try ko itong dalawang maliit na mag-aral maglangoy.
Sipon. Ito guys, hindi mag-swimming kasi ang tawag dito. Nagkasakit. Isang linggo, lalagnat. Tapos, yung isang araw, pina-check up. Masipon, tsaka maplema. Dahil nga, mainit, tapos ulan. Iinit na naman, ulan. Tapos mahangin. Pusong sipon, upo, lagnat dito sa amin. Mahangin. Hello po sa lahat. Yan, samahan niyo po kami dito sa may sports center. Yung dalawa, hello po na. Ito din muna. Nangayayat na ako. Nagugutom tayo dito, so ang dinala ko lang guys, tawag dito. Tanghalian nila. Tanghalian tapos konting biscuit tapos na. Mamayang hapon pa kami. Ang cellphone mo, hindi mo dinala? Hindi, iniwan mo. Ano yung cellphone kuya doon? Ayos ko yung cellphone. Gandaan. Ayan dyan sa bag. Sa bulsa. Gutom na ako guys. Kunti lang yung kinain. Sige na, mag-aral ka mag-swimming. Wala mo. Matuto kang lumutang. Tapigilan mo sana yung hininga. Bicycle. Hindi swimming. Pag college mo niyan, ay naku, may swimming lesson. Kasi yung anak ko guys na panganay, hindi rin marunong lumangoy. Ngayon, kailan college na, saka mayroong swimming lesson. Tapos, ang laki-laki ng anak ko. Malaki ang anak ko guys. Matangkad pa sa akin. Tapos, ang laki. Taba. Malaki talaga guys. Kasi, ang niya, waistline niya is 40. Ang waistline niya. Tapos, ang laki talaga guys ng anak ko. Tapos, ang tawag dito, doon mababa yung grado niya sa swimming lesson. Kaya, bakit may swimming lesson? Kung kailang college na. Yun. Tapos ngayon, yung college ko na naman na anak na babae, meron na naman swimming lesson this coming, December yata. Kaya medyo nahirapan siya kasi. May gusto niya. Mas matataas ang grades niya. Nasa residential list siya. Ang inaan niya, magmagna cum laude. Sana, kaso nga lang, kung babagsak naman sa swimming lesson, wala. Yun ang inaano niya. Na-stress siya. Kasi, masipag mag-aral naman akong babae. Kahit yung panganay ko masipag sila mag-aral, matatalino. May mga, talaga, matalino. Ngayon, kasi, yun nga itong sa anak kong babae, residential lister siya. Tapos, ito nga, yung swimming, ang problema niya. Tapos, meron siya maraming problema sa wala. Nag-video ko. Yan guys. Anong hinahanap mo na? Pagkain na naman? Kunti lang kasi guys yung dinala kong pagkain. Kung may nag-steal? Kasi kanina, medyo madilim. Medyo malayo, hindi naman dito. Yun nga, madilim ng kalangitan. Pero dito, mainit naman. Yan. Ito lang guys kasi baka may mabig pa yung mga bata. Kaya ito ginagalaw yung mga ng camera. Mahirap na. Baka may mag-reklamo. Kaya ako na lang yun. Ayan ko na lang para ayan guys yung panahon. Medyo madilim doon. Madilim na. Ayan, pero hindi sa may namin, hindi madilim. Ayan ko na lang guys kasi yung iba patapos na mag-swimming. Maaho na sila. Mga estudyante. Mga estudyante karamihan.
Kami dalawa na lang ng anak ko. Nanak. Ayan guys. Itong 1 week ko nagkasakit guys. Kaya itong mga wala akong masyadong tulog. Alas 12, alauna na kami nakatulog kasi hindi siya makahinga. Tapos, mabuti may nebulizer ako na. May nebulizer kami sa bahay kasi nga asthmatic yung dalaga ko simula nung baby pa yun. Binili ko yung ganun nung time na yun. Hanggang ngayon buhay pa rin yung nebulizer. Tapos nagagamit nila. Gamit ko rin yung kasi asthmatic na rin ako. Tapos, eto nga, ay nung isang araw pinadoktor namin. Ayun, mahal ang doktor na yun. Kung wala kang pera ngayon, kawawa yung mga may sakit. Tapos yung gamot niya, mahal. Dalawang antibiotic tsaka syrup. Umabot akong daan ng may 1, 2, plus siya, 1, 3 yung gamot. Dalawa lang guys. Sa 1, 3. Ang hirap pag wala kang pera, pag nagkasakit, kawawa. Hindi mo agad-agad Kaya kahit anong hirap, kahit gabi-gabi na, ayan, titinda pa rin ako kasi nga sayang naman kahit mapuyat-puyat na ako kasi kailangan namin. Hindi lang magtsatsaga kaya minsan pag tutulog ako kahit konti iidlip para makabawas sa puyat man lang ba. Kaya, tulad nito another dagdag to sa sa aking schedule yung kanilang pag-swimming. Kasi kailangan nga sa school na matutong lumangoy. Kasi na-stress din man ako pag na hindi siya marunong lumangoy. Pero marami naman daw silang hindi marunong lumangoy. Pero kailangan kasi nga yung grades niya. yung grades niya. Pero masaya ako guys kasi nga masisipag yung mga anak kong mag-aral. Yun. Kami guys, mga hanggang hapon kami dito. Hindi ko alam po anong oras na anak. 12 pa lang. 12 pa lang guys. 12:49. Ay, mali. May anong password dito anak? Kanino to? Kay Ate? si Kay ate pala ito. hindi ko lang maintindihan. Ayan guys. 12:49 pa lang. Kay ate pala ito. Wala yung kay Pwedeng din na cellphone. Mag-aral ka maglangoy. Huwag kang makakainom. Ay guys, sandali lang guys. Gumawa po ako ng macaroni salad. Ayan. Gandang gabi po sa lahat. Good evening. Ayan guys, so yummy macaroni, pang merienda. Yan, wala akong magawa guys, kaya gumawa ako ng macaroni salad. Nag-crave ng mama merienda. Pang merienda. Ayan, lagyan natin to sa chiller. At para mamaya pwede nang kainin. Ayan.